Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lardo. Taong 1951. Capiz. Simula pa noong bata, naging suki na ng ilog si Lardo. Madalas siyang naliligo roon o kung hindi naman kaya'y tumatambay siya. Noong una ay wala naman siyang hilig sa pagtungo roon. Ngunit isang beses, niyaya siya ng kanyang kaibigan na lumangoy. Ayaw sana niya pero masyadong mapilit ang kanyang kaibigan. Dahil dito sumama na lang siya at pinaunlakan ng pagyaya nito. Pagkarating nila sa ilog, agad silang lumangoy. Nasa kalagitnaan na sila ng kanilang paglalangoy nang biglang may narinig na tinig si Lardo. Hindi siya sigurado kung ano yan, kaya minabuti niyang alamin kung saan ito nagmumula. Dulot ng kanyang ginawa, hindi niya namalayang nakalayo na siya sa kanyang kaibigan. Hindi na rin niya kagad napansin ang oras at nagulat na lang siya noong madilim na ang paligid. Nagmadali siyang bumalik, ngunit habang binabaybay niya ang daan, ay mas lalo pang lumakas ang tinig na kanyang naririnig. Tila nangaakit ito sa kanya, kaya nagdadalawang isip siya kung babalik siya o hindi. Nasa kalagitnaan ng kanyang pagdedesisyon si Lardo nang marinig niya ang boses ng kanyang mga magulang at ng iba pa nilang mga kanayon. Tinatawag siya ng mga ito, kaya sumagot siya sa kanila. Nang mga panahong ito, biglaang nawala ang tinig na kanyang naririnig. Dahil dito, binilisan niya ang kanyang pagpunta sa pangpang para lapitan ang kanyang mga magulang. Nang makarating siya roon, tinanong pa siya ng kanyang ama't ina kung saan siya nanggaling. Sinabi naman niya kung ano nangyari at nabahala silang lahat. Nako, wag ka nang bumalik sa ilog na to. Hindi mo ba alam? Lagusan to ng mga engkanto. Kinabahan naman si Lardo dahil sa sinabi ng kanyang ama. Dahil sa nangyari sa kanya, ipinangako niya na hindi na siya babalik sa ilog. Magmula nga noon at makalipas ang maraming taon, kahit na naging binata na siya, hindi na nga bumalik si Lardo sa ilog. Ngunit isang gabi, habang nasa kahimbingan siya ng pagtulog, naalimpungatan siya dahil sa pamilyar na tinig na kanyang naririnig. Lumakas ang kabog ng puso ni Lardo. Sa hindi malamang dahilan, naakit siya roon. Hinagilap niya kung saan nagmula ang tinig na parang umaawit hanggang sa makarating siya sa ilog. Walang takot si Lardo at wala rin siyang pakialam kung pagagalitan siya ng kanyang mga magulang. Hinanap niya kung saan nagmumula ang boses pero kahit saang dako niya hanapin ay hindi niya malaman kung sino ang gumagawa ng naturang ingay. Dahil nakaramdam na rin siya ng pagod, napalumpasay siya sa pangpang habang iginagala ang kanyang paningin sa buong paligid. Walang ano-ano, may nakita siyang maliwanag na lagusan na biglaang lumitaw sa gitna ng ilog. Kinutuba ng hindi maganda si Lardo at dahil sa matinding kaba, hindi na siya nakagalaw. Ilang sandali pa, nakita niya ang isang babaeng lumabas sa naturang lagusan. Puting-puti ang buhok nito at ang kanyang itsura ay kawangis ng Espanyol. Base sa mukha nito, may kung ano siyang dinaramdam. Dahil hindi makagalaw si Lardo, nakita siya kaagad ng diwata. Napatitig ito sa kanya at animoy nagmamakaawa. Ilang sandali pa, gumapang ang babae patungo sa kinaroroonan ng binata. Nagulat pa ang mga mata ni Lardo nang makita niyang gumagapang nga ang babae pero hindi nakalubog sa tubig ang kanyang katawan. Alam niyang may hindi tama sa naturang nilalang, ngunit hanggang sa mga oras na yan ay hindi pa rin niya maigalaw ang kanyang katawan. Sinubukan niyang pilitin ang kanyang sarili na makagalaw upang sana'y makaalis doon.
Pagkaraan ng ilang minuto, tuluyan nang nakalapit sa kanya ang babaeng pinaghihinalaan niyang diwata. Tulungan mo ko. Hinahabol ako ng mga aswang na gustong kumuha ng aking bertud. Ha? Anong ibig mong sabihin? Sino ka ba? At saan ka nagmula? Ako si Anggoy Udtuhanon. Nagmula ako sa isang lugar na tinatawag na Tarangban. Isa rin akong diwatang umaawit para may malinlang kaming mga manlalayag. Ha? Kung ganun, ba't ka na parito? Anong sadya mo? Nais ko sanang humingi ng tulong. Kapag tuluyang nakuha ng mga aswang ang aking bertud, magagamit nila yon para makapang-akit ng kanilang biktima. Ang kinakabahala ko lang, baka gamitin nila yon para mas maparami pa ang kanilang lahi. Pagkauwi ka ni Anggoy Udtuhanon, tinapik niya si Lardo at himalang nakagalaw na ang binata. Sinubukan nga niyang tulungan ng diwata pero hindi niya ito magawang patayuin. Napagtanto niyang may sugat pala sa magkabilang binti ito at nalaman niyang kagagawan niyo ng mga aswang. Iginapos nila ako. Mabuti na lang at nakatakas ako mula sa Tarangban. Nasa kalagitnaan sila ng kanilang pag-uusap nang ibaling ni Lardo ang kanyang pansin sa lagusang nakita niya. Ilang sandali pa, nasaksihan niya kung paano lumabas doon ang dalawang maitim na nilalang na may nagbabagang mga mata. Napalingon din doon ang diwata at kinumpirma nito na yon ang mga aswang na humahabol sa kanya. Upang makapagtago, inalalayan ni Lardo si Anggoy Udtuhanon para makarating sa likod ng malaking punong naroroon. Habang nakakubli, minatyaga nila ang mga aswang na nagsisimula ng maghagilap sa paligid. Kailangan makapagtago ka at hindi ka nila mahanap. Ano bang pwede nating gawin? Kapag wala na ang mga aswang, maghanap ka ng lagayan at kumuha ka ng tubig sa ilog. Ha? Ba't ko naman gagawin yun? Basta, magpapalit ako ng anyo sa isang isda at nang makapagtago. Siguraduhin mo lang na hindi ako makukuha ng mga aswang dahil magiging walang saysay lang din ang aking pagtatago. Tumango si Lardo sa sinabi ni Anggoy Udtuhanon. Nang mawala na ang mga aswang, naghanap siya ng pwedeng lagyan ng tubig hanggang sa may nakita siyang baon ng nyug. Yon ang kanyang kinuha, tsaka nilagyan ng tubig. Pagbalik niya sa diwata, binigyan siya nito ng isang mutyang kawangis ng pagong. Napatanong pa si Laro kung para saan yun, at ayon naman sa diwata, magiging proteksyon yun ng binata laban sa banta ng mga aswang. Kailangan mo akong protektahan. Hindi lamang ako, kung hindi pati na rin ang iyong pamilya. Tsak na naaamoy nila tayo, kaya pwede nila tayong sundan. Pagkakuha ni Lardo ng mutyang ibinigay sa kanya, naglaho si Anggoy Udtuhanon sa kanyang harapan. Nagulat na lang siya nang makita niyang merong isda sa loob ng baon ng nyug. Alam niyang yun na ang diwatang nagmula sa Tarangban, kaya nagpasya si Lardo na umuwi na lamang sa kanilang bahay. Noong makauwi na siya, inilagay niya sa isang garapon ng isda. Ipinatong niya ito sa mesang katabi ng papag niyang higaan. Sa kabutihang palad, hindi sila nasundan ng mga aswang na humahabol kay Anggoy Udtuhanon. Nakatulog na rin ang mahimbing si Lardo at hindi na inisip ang nangyari. Kinabukasan, naroon pa rin ang isda. Dahil hindi naman nakakapasok sa silid niya ang kanyang mga magulang, hindi na nila nagawang makapag-usisa patungkol sa isda na naroroon. Sa mga unang araw na naroroon ang isda sa bahay ni Lardo, naging maayos naman ang lahat. Pero pagkaraan ng 4 na gabi, nagsimula na siyang makaramdam ng kakaiba. Kapag sumasapit kasi ang hating gabi, may mga yabag na umaaligid sa kanilang bahay. Parang may nagmamatsyag din sa bawat galaw niya
kahit pa na wala namang ibang tao sa labas ng kanilang tirahan. Isang gabi, kahit na anong gawin ni Lardo ay hindi siya makatulog. Napansin din niyang hindi rin mapakali ang isdang nasa loob ng garapon. Nakiramdam na lang sa kanilang paligid ang binata hanggang sa magpalit ng anyo ang isda at muling naging isang diwata. May mga aswang sa paligid. Paniguradong ako ang kailangan nila. Dapat mapuksa natin sila. Ha? May mga aswang? Teka lang, anong gagawin ko? Halika, samahan mo ako sa baba. Napatango naman si Lardo sa sinabi ni Anggoy Udtuhanon. Kinuha niya ang kanyang itak at sumama siya sa labas ng kanilang bahay. Nang naroon na sila, nakita ng binata ang iilang nagbabagang mga mata. Kayong lahat, alam ko ako ang inyong pakay. Nandirito na ako ngayon. Kung gusto niyo akong makuha, lumapit kayo rito. Napaangil ang mga aswang. Lumabas sila sa kung saan man sila nagkukubli at patakbong sumugod kina Lardo. Hinugot naman ng binata ang kanyang itak at hinawakan ito ng mahigpit. Pagkalapit ng aswang kina Lardo, biglang umawit si Anggoy Udtuhanon. Sa hindi malamang dahilan, nakaramdam ng matinding antok ang binata. Noon lang din niya napagtanto na yun din mismo ang tinig na minsan niyang narinig. Habang nagpapatuloy ang diwata sa kanilang ginagawa, nakita ni Lardo na parang nawawala ang mga aswang sa kanilang sarili. Kahit papaano'y kampante siya, gawa ng hindi naman siya naaapektuhan ng tinig ni Anggoy Udtuhanon. Patayin mo ang mga aswang na yan. Kapag hahayaan natin sila, baka sabihin pa nila sa kanilang kasamahan na nandirito tayo. Sige, ako nang bahala. Dahil parang inaantok ang mga aswang, nilapitan sila ni Lardo. Hindi na rin siya nahirapang paslangin sila. Dahil yon ang unang beses niyang pumaslang ng aswang, napatulala siya pagkatapos niya itong gawin. Lumapit naman sa kanya si Anggoy Udtuhanon, tsaka sinabing natural lang ang kanyang nararamdaman. Huwag mo nang alalahanin ang kung ano mang nararamdaman mo. Ako ang bahala. Pagka-uwi ka ni Anggoy Udtuhanon, nagsimula siyang umawit. Sa pagkakataong yon, narinig na ni Lardo ang kanyang pagkanta at habang pinapakinggan niya ito, kumalma ang kanyang sarili at nawala ang kanyang takot. Pagkaraan lang ng ilang sandali, nang tuluyan ng napawi ang pangamba niya, sinabi ng diwata na kailangan nilang iligpit ang bangkay ng mga aswang para walang maging bakas doon at hindi rin sila matunto ng iba pang nilalang. Pumayag naman si Lardo at nang hahatakin na sana niya ang isa sa mga katawan ng aswang, gumawa ng isang lagusan si Anggoy Udtuhanon. Diyan mo sa lagusang yan ipapasok ang katawan nila. Paniguradong walang bakas at hindi na mahahanap ng mga kasamahan nila ang mga bangkay. Bakit? Saan ba sila mapupunta? Sa sulat. Doon sila nararapat dahil sa kalapastanganan nila sa mga tao. Paparusahan sila roon ng walang hanggan. Napalunok ng kanyang laway si Lardo. Noon din mismo, itinapon niya sa nakabukas na lagusan ang katawan ng mga aswang. Pagkatapos nito, bumalik siya sa tabi ni Anggoy Udtuhanon tsaka nag-usisa rito patungkol sa kanyang pinagmulang lugar at maging kung ano talaga ang pakay ng mga aswang sa kanya. Kailangan malipol pala natin sila. Baka hindi lang ikaw ang gustuhin nilang makuha. Baka ubusin nila kayo at nang magamit para sa kanilang pansariling kapakanan. Kaya nga, kung may kakayahan lang sana akong lumaban, hindi ako magdadalawang isip na hanapin ang kanilang kuta. Subalit, hindi naman saklaw ng aking kakayahan ang pakikipagdigma. Maging ako man wala akong kakayahang makipaglaban. Pero kung talagang kailangan at kung nakasalalay na ang aking mga mahal sa buhay,
Handa ako makipagpatayan. Napatango ang diwata kay Lardo. Sinabi nito na handa siyang magbigay ng tulong sa binata kung yun ay kinakailangan. Ipinaliwanag din niya kung ano maaaring gawin ng mga aswang, hindi lamang sa kanyang pamilya, kung hindi maging sa kanyang mga kanayon. Kung gayon, mas maiging labanan ko sila. Ayoko malagay sa panganib ang buhay ng aking mga minamahal at maging mga kanayon ko. Kung alam ko lang sana ang kinaroroonan ng kuta nila, hindi ako magdadalawang isip na sugurin yun. Sige, nakahanda akong tumulong sa'yo sa anumang paraan na makakaya ko. Nagpasalamat si Lardo kay Anggoy Udtuhanon. Dahil malalim na ang gabi at nasiguro naman nilang wala ng aswang sa paligid, nagpasya na silang bumalik sa loob ng bahay. Pagkarating nila sa silid ni Lardo, muling naging isang isda ang diwata. Kahit papaano nakatulog naman ang mahimbing ang binata at hindi na nagising pa hanggang sa sumapit ang umaga. Kinabukasan, nagulat sila dahil sa balitang umusbong sa kanilang nayon. May 2 bangkay na natagpuan daw at ang pinaghihinalaan nilang gumawa nun ay ang aswang. Ayon naman sa ama ni Lardo, baka may gumagalang aswang doon at malamang sa baryo naman nila piniling manalasa ng mga ito. Napailing na lamang ang binata at napaisip patungkol sa sinabi sa kanya ni Anggoy Udtuhanon. Dahil sa nangyari, naging alerto na rin maging ang ama ni Lardo. Nangamba kasi siyang baka pati ang kanilang mga alagang baboy at bibe ay pagdiskitahan ng mga aswang. Isang gabi, habang mahimbing ang kanyang mga magulang sa pagtulog, naisipan ni Lardo ang lumabas sa kanilang bahay. Nang malaman naman ni Anggoy Udtuhanon ng balak ni Lardo, nagpalit ito ng anyo mula sa pagiging isda at nang maging isa ng diwata ito, sinabi niyang sasama siya sa binata. Makakaya kong alamin kung saan sila nagkukuta. Sasama ako, tutulong sa'yo. Teka lang ha, baka kasi kung mapano ka tapos mahuli ka nila at magawa nila ang kanilang masamang binabalak laban sa'yo. Walang mangyayari sa akin. Magtiwala ka lang. Hindi ko man sila kayang labanan gamit ang aking lakas. Kaya ko namang gamitin ang aking tinig. Napatango si Lardo sa sinabi ng diwata. Dahil malaki naman ang tiwala niya kay Anggoy Udtuhanon, pumayag siya sa sinabi nito. Sabay silang lumabas sa kanilang bahay. Noong makita nilang kabilugan ng buwan, napagkasunduan nilang alamin at puntahan ang kuta ng mga aswang. Hindi na natin kailangan pang magpakahirap. Ako na ang bahala. Pag-uwi ka ni Anggoy Udtuhanon, gumawa siya ng maliwanag na lagusan. Namangha si Lardo roon, kaya napatulala siya at napako ang kanyang paningin. Nahimasmasan na lang siya nang tapikin siya ng diwata at sinabihang doon sila dadaan para makarating kaagad sa kuta ng mga aswang. Napatanong pa si Lardo kung talaga bang alam ni Anggoy Udtuhanon ang patungo roon. Ngunit napailing lang ang diwata, sabay ngiti ng bahagya. Hindi ko alam kung saan talaga ang kuta nila. Ngunit dahil sa enerhiya, nagiging madali para sa akin ang malaman kung saan sila naroroon. Ang tahanan kasi namin ay napapaligiran ng tubig, kaya ramdam ko ang kahit konting pagbabago sa paligid. Hindi napigilan ni Lardo ang mamangha dahil sa nangyari. Kagaya ng sabi ni Anggoy Udtuhanon, pumasok sila sa ginawa niyang lagusan. Pakiramdam niya ng mga panahong yon, tumigil ang oras. Parang nakalutang lang din siya sa ere at tanging kulay puti ang kanyang nakikita. Hindi niya alam kung ilang minuto o oras ang kanilang itinagal doon. Nagulat na lang siya nang biglaan silang iluwa ng naturang lagusan. Noong iginala niya ang kanyang paningin sa paligid, nagulat siya nang mapagtantong wala na sila sa tapat ng kanilang bahay.
Malapit tayo sa mga aswang. Naramdaman ko ang kanilang enerhiya at alam kong marami silang nandirito. Kung hindi ako nagkakamali, nandito na ang kanilang kuta. Kung gayon, hanapin natin sila. Kailangan maunahan natin sila at hindi sila makapaghanda. Kailangan din natin mapuksa sila bago nila makuha kung anumang pakay nila sa'yo. Kahit pa na walang dalang armas na panlaban, sinuyod nila ang naturang lugar. Pareho silang nagtaka, gayong wala naman silang nakikitang kuta ng mga aswang doon. Saglit silang tumigil at nakiramdam sa kanilang paligid hanggang sa may narinig silang mga ingay sa hindi kalayuan. Kinutuban sila ng hindi maganda, kaya minabuti nilang tunguhin ang pinagmumula ng ingay. Teka, mukhang hindi ang kuta ng mga aswang ha. Parang nayo niya ng mga tao ha. Hindi kaya inatake sila ng mga nilalang na hinahanap natin? Napatango na lang ang Diwata sa sinabi ni Lardo sa kanya. Noon din, minabuti nilang puntahan ang pinakamalapit na nayon. Malakas ang kanilang hinalang naroroon ng mga aswang. Habang papalapit sila roon, sa hindi malamang dahilan ni Lardo, nag-init ang kanyang pakiramdam. Parang may kung ano ring bumabalot sa kanyang katawan, kaya nawala ang kanyang pangamba. Nang malapit na sila sa nayon, napagtanto nilang tama ang kanilang naging hinala. Nilulusob ng mga aswang yon at hindi nila alam kung ano ang dahilan. Kung hindi ako nagkakamali, maraming buntis ang naririto. Baka naman, hindi kaya ng mga kalalakihan ng mga aswang na nandirito. Sumang-ayon si Lardo sa sinabi ng Diwata. Kahit na hindi siya sigurado sa kanilang gagawin, nauna siyang tumakbo para mas lumapit pa sa nasabing nayon. Nang nakarating na siya sa tapat ng unang bahay, napalingon siya kay Anggoy Udtuhanon. Teka, bakit niya ako iniwan dito? Anong gagawin ko? Kahit na may pag-aalinlangan siya, wala nang nagawa si Lardo kung hindi ang suungin ng sitwasyon na naroroon. Noong mga panahong yon, nakaramdam ng matinding init sa kanyang katawan si Lardo. Alam niyang may panganib na nakaambas sa kanya, kaya minabuti niyang maghanap na muna ng magiging panlaban sa mga aswang na naroroon. Iginala niya ang kanyang paningin sa paligid hanggang sa may makita siyang maliit na palakol na ginagamit sa pagtadtad ng kawayan. Kinuha niya ito at saktong pagkadampot niya ng palakol, nakita niyang may 2 aswang ang papasugod sa kanya. Hindi na nagdalawang isip si Lardo na salubungin sila. Noong tumatakbo na siya, namangha siya sapagkat naging mas mabilis ang kanyang galaw. Nang tuluyan na siyang makalapit sa 2 aswang, nakipaglaban siya rito. Kahit na maliliksi ang galaw nila, nagagawa silang sabayan ni Lardo. Noong lumaon, nagawang paslangin ng binata ang 2 aswang. Saktong pagkabagsak ng 2 aswang, natanaw ni Lardo ang isang aswang na tangay ang isang sanggol. Dahil hindi na umiiyak ang sanggol, nagkaroon ng hinala si Lardo na patay na yon. Pababayaan na muna sana niya yon, ngunit napansin niya ito. Umatungal ang nasabing aswang at parang nagbibigay ng senyales sa kanyang mga kasama. Ilang sandali pa, dumating ang napakaraming aswang. Halos lahat sila ay duguan, kaya naisip ni Lardo na baka marami na ang nabiktima nila sa naturang baryo. Pagkakita ng mga yon sa kanya, umangil sila. Alam ni Lardo na mahihirapan siyang kalabanin ng mga aswang na yon, ngunit iniisip na lang niya ang ibinigay sa kanya ng Diwata. Kahit na marami kayo't mag-isa lang ako, hindi ako matatakot sa inyo! Sambit niya. Napaangil lang ang mga aswang dahil sa winika niya. Walang ano-ano, sumugod sila sa kanya at wala siyang nagawa kung hindi ang ihanda ang hawak niyang palakol. Agad niyang naisip ang bertud ng ibinigay na mutya sa kanya ng Diwata, kaya nakampante siyang hindi siya madaling matatalo ng mga yon,
kahit pa na marami sila. Isa-isang lumapit sa kanya ang mga aswang at kahit papaano'y nagagawa niyang makailag sa mga ito. May ilang aswang din na nasusugatan niya, ngunit dahil sa madulas nilang katawan, hindi niya napuruhan ang mga ito. Habang nakikipaglaban, napansin niyang naging mas agresibo ang mga aswang. Ngunit kahit ganon, hindi pa rin nila nagagawang sugatan si Lardo dahil sa bertud na mula sa kanyang mutya. Kalaunan, nag-ibayo na rin ang lakas at liksi ng binata kaya nagagawa niya ng makipagsabayan sa mga aswang. Mas itinuon niya ang kanyang pansin sa mga ito upang mapuruhan sila kapag natatamaan ng palakol. Dulot ng kanyang ginawa, isa-isa niyang napabagsak ang mga aswang na nakapaligid at umatake sa kanya. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang pakikipaglaban sa mga aswang nang makarinig siya ng matinis na boses na umaawit na biglaang nahinto. Agad niyang naisip si Anggoy Udtuhanon kaya iginala niya ang kanyang paningin sa paligid at nabahala siya para sa diwata nang makita niyang sinasakal ito ng isang aswang na kulay abo ang balat at puti ang mahaba nitong buhok. Kita rin ang bakas ng mga sugat ng naturang aswang na tila naghilom na lamang ng kusa. Base sa forma nito at tikas, napagtanto ni Lardo na yon ang pinuno ng mga aswang. Bitawan mo si Anggoy Udtuhanon! Anong gagawin mo sa kanya? Ha? Lalapitan na sana niya ang dalawa nang biglaan siyang sinugod ng 3 aswang na natitira. Maya-maya pa, narinig niya ang pag-ungol ng diwata. Nabahala na si Lardo dahil alam niyang marami ang mga nganib kung magtatagumpay ang naturang aswang sa pagkuha ng kakaibang bertud ng diwata. Kalaunan, nagawang mapaslang ni Lardo ang 3 aswang na umatake sa kanya. Nang masiguro niyang patay na nga sila, ibinaling niya ang kanyang pansin sa pinuno ng mga aswang at sa diwatang si Anggoy Udtuhanon. Hoy ikaw! Pakawala mo siya at ako ang kaharapin mo! Pagkatapos nun ay humakbang siya upang lapitan ng dalawa. Huwag kang makialam dito. Kapag humakbang ka pa ng isa, papatayin kita. Mapatay mo man ako, pero tinitiyak ko sa iyo na mahihirapan ka muna. Mas naging mabalasik ang itsura ng aswang. Sa isang pagkisap ng mga mata niya, binitawan nito ang diwata tsaka lumundag para sugurin siya. Sinalubong naman ni Lardo ng pangsibak ang aswang, pero mas maliksi ito kaysa sa kanyang inaasahan. Ilang beses niyang sinubukang atakihin ang pinuno ng mga aswang, ngunit nagagawa nitong makailag. Sa hindi inaasahan ni Lardo, nilundagan siya nito. Dahil sa biglaang pangyayari, nawalan siya ng balanse at nabuwal sa lupa. Dagdag pa rito, nabitawan niya ang palakol na hawak niya. Napangisi ang aswang sa kanya at agad itong pumuwesto para sana'y wakwakin ang tiyan ni Lardo. Sinubukan namang magpumiglas pero pinigilan siya ng pinuno ng mga aswang. Sino ka para pangasang pigilan ako sa aking layunin? Sa ayaw at sa gusto mo, mapapasakin ang bertud ng diwata at wala kang magagawa. Nagkakamali ka. Handa kong itaya ang buhay ko para lamang mapigilan ka. Hindi ko hahayaan na magkaroon ka ng pagkakataon para mas maparami pa ang lahi mo. Napatawa ang pinuno ng mga aswang dahil sa kanyang sinabi. Mas lalo rin itong naging agresibo. Noong maramdaman ni Lardo na humapdi ang kanyang tiyan dahil sa ginagawa ng aswang, nawari niyang may posibilidad na masugatan pa rin siya ng naturang nilalang. Nasa ganong sitwasyon siya nang makarinig siya ng tinig na umaawit. Alam ni Lardo na si Anggoy Udtuhanon ang gumagawa nun, kaya mas lalo pa niyang sinikap ang makapiglas. Naging mas agresibo rin ang aswang, ngunit pagkaraan lang ng ilang sandali, natigilan ito at parang nawala sa kanyang sarili. Inakala ni Lardo na magagawa na niyang talunin ang aswang,
kaya sinubukan niyang kapain ng palakol na nabitawan niya. Pero bago pa man niya mahanap yon, biglaan siyang sinakal ng pinuno ng aswang. Pumwesto rin ito para sana'y ibalibag siya, ngunit bago pa niya maisagawa ang kanyang pakay, nanigas siya at napaharap kay Anggoy Udtuhanon. Binitawan na rin niya si Lardo at nanatiling nakatulala habang nakatitig sa diwata. Lardo, kailangang mapatay mo siya. Baka may himasmasan siya at makapagpalit siya ng kanyang anyo. Paniguradong mahihirapan kang kalabanin siya. Napatango si Lardo sa sinabi ng diwata. Noon din, dinampot niya ang palakol na ginamit niya para labanan ang mga aswang. Nagkataon din na bahagyang bumalik sa kanyang sarili ang pinuno ng mga aswang at napalingon sa bintana. Sisibakin na sana ni Lardo ang ulo ng naturang nilalang, ngunit nagpalit ito ng anyo sa isang aso at nilundagan niya si Anggoy Udtuhanon. Pagkatilapo ng diwata, nilapitan siya ng pinuno ng mga aswang at inilapit niya ang kanyang bunganga sa bibig ni Anggoy Udtuhanon. Dahil sa nangyari, panandaliang natulala ang binata. Hindi niya akalaing ganong kalakas ang aswang na kanilang kinakaharap. Lardo, pipilitin niyang makuha ang bertud ko. Paslangin mo na siya bago pa man niya magawang kunin to sa akin. Gagamitin lang niya to sa kasamaan. Pagkasambit ng diwata, nakita ni Lardo na bahagyang lumiliwanag ang balat ng pinuno ng mga aswang. Nakita niyang parang may kung anong bagay din na kulay puti ang lumilipat mula sa bibig ng diwata patungo sa bunganga ng aswang. Lardo, tulungan mo ako. Kinukuha na niya ang aking bertud. Dahil sa naging wika ng diwata, parang nagising mula sa isang panaginip si Lardo. Humakbang siya para lapitan ang aswang at ang diwatang nakahandusay sa lupa. Saktong pagkalapit niya, napalingon sa kanya ang aswang. Atakihin pa sana siya nito, ngunit bago pa man magawa ng nilalang ang kanyang pakay, buong lakas ng sinibak ni Lardo ang gilid ng leeg nito. 2 beses na ginawa ng binata ang paghambalos sa leeg ng pinuno ng mga aswang hanggang sa nabuwal ito sa diwata. Tinulungan naman agad ni Lardo si Anggoy Udtuhanon at nang makatayo na ito, nagpasalamat siya sa binata. Noong mga oras na yon, tiningnan nila ang buong baryo para alamin kung meron pang natitirang buhay roon. Subalit, nanlumo silang dalawa ng malamang nalipol na pala ng mga aswang ang mga tao sa maliit na nayong yon. Maraming salamat, Lardo. Kung hindi dahil sa iyo, baka nakuha na ng pinuno ng mga aswang ang aking bertud at ginamit sa kawalangyaan. Paniguradong maraming babae siyang mabibiktima at kakalat ang kanyang lahi. Maraming salamat din, Diwatang Anggoy Udtuhanon. Kung hindi dahil sa tulong mo, baka isa na rin ako sa napaslang ng mga aswang dito sa baryong to. Dahil sa nangyari, nagpasya na lang si Lardo na sunugin ang mga bangkay ng mga taga-nayon at maging ng mga aswang. Pagkatapos nito, hiniling niya kay Diwatang Udtuhanon na kung maaari ay umuwi na sila. Hindi naman tumanggi ang diwata, pero humiling din siya kay Lardo na bilang pasasalamat, dadalhin niya ito sa kanilang lugar na tinawag niyang Tarangban. Hindi naman tumanggi ang binata, kaya gumawa na agad ng lagusan si Anggoy Udtuhanon. Pumasok sila roon at nang makalabas sila, nakita ni Lardo ang napakagandang isla. May iilang mga kababaihan din doon na sa pagkawari niya ay mga diwata rin. Habang naroroon, inalok ni Anggoy Udtuhanon si Lardo na manggamot sa mga tao at tutulungan niya ito. Noong una, hindi pumayag ang binata, ngunit nang lumaon, nakumbinsi na rin siya ng diwata. May mga bagay pang itinuro si Anggoy Udtuhanon sa kanya habang naroroon siya sa Tarangban. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, ibinalik na ni Anggoy Udtuhanon si Lardo sa kanilang nayon.
Nagulat pa ang mga tao nang makita nila siya at maging ang kanyang mga magulang ay nagulantang nang makauwi siya. Nagtaka si Lardo, pero mas nadagdagan ang kanyang pagtataka nang malaman niyang 3 buwan siyang nawawala at hindi siya mahanap ng kanyang mga magulang. Ikinuwento na rin niya ang nangyari, kaya ganoon na lang ang gulat ng kanyang mga magulang. Magmula noon, unti-unti nang nanggamot si Lardo. Minsan nakakausap pa rin niya ang diwata, pero hindi na ganoon katagal. Hanggang sa tuluyan siyang tumanda, ginampanan niya ang pagiging isang mabuting manggagamot. Tumulong siya sa kanyang kapwa hanggang sa abot ng kanyang makakaya at lahat ng kanyang karunungan at kakayahan ay utang na loob niya kay Anggoy Udtuhanon, ang diwata ng Tarangban. Grabe, ang ganda ng kwento na to. Alam nyo, sa channel ko parang pangalawa pa lang to na kwento yung may diwata na humingi ng tulong sa tao. Hindi ko lang sigurado kung pangalawa o pangatlo. Pero yung mga ganitong klase ng kwento, sobrang ganda nito. Ang sarap pasukin mismo ng kwento, tas pakiramdam mo ikaw yung gumaganap, di ba? Pero sa akin lang yun Iba-iba naman tayo ng pananaw. Kayo pa rin.